Natuklap at tinangay ng malakas na hangin ng mga bubong sa isang plaza sa Takurong City, Sultan Kudarat. Ayon sa uploader, tirik ang araw nang biglang umihip ang malakas at mainit na hangin. May idinaraos doong bazaar. Mabuti na lang, walang tinamaan ng yero. Ikinaalarma ng dalawang kongresista ang pagdami umano ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan. Pero ang gobernador ng lalawigan wala raw nakikitang banta. May report si Oscar Oida. Hindi na lang pagdami ng mga barko ng China sa loob ng teritoryo ng Pilipinas ang pinangangambahan ngayon. Ikinaalarma na rin ang umano'y pagdami ng mga Chinese students sa Tuguegarao City sa Cagayan. Naghain na magkaiwalay na resolusyon sina Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara at Isabela 6th District Representative Faustino Inudi para paimbestigahan yan. Posible raw kasing banta ito sa pambansang seguridad at ekonomiya. Sabi ni Lara sa panayam ng DZWB, nakatanggap siya ng ulat mula sa kanyang constituents na may 4,600 Chinese na nag-aaral sa iisang universidad. It's very alarming. Bakit all of a sudden? Yung influx nga po ng mga Chinese student dito, considering na meron pong issue tayo ngayon sa bansang China. Itinanggihan ni Cagayan Governor Manuel Mamba, nasa 400 lang daw ang Chinese students, batay sa ulat sa kanya ng CHED Region 2. I do not see any threat. Sabi ng CHED, mahigpit ang guidelines para sa mga paaralan sa pagtanggap sa mga foreign students. Nag-iimbestiga ang AFP, lalo't na sa Cagayan ang dalawang bagong EDGA sites kung saan pwedeng magsanay at magposisyon ng ilang equipment at pasilidad ang mga Amerikanong sundalo. Malapit din ito sa Taiwan na inaangkin ng China. We are looking towards the national security implication of this. Ano ba talaga yung pakay nila towards this influx of these numbers? Sabi ng Bureau of Immigration, dumami nga ang foreign students, hindi lang sa Cagayan kundi sa buong bansa. Mga lehitimong estudyante raw ang mga ito base sa kanilang mga endorsement mula sa kanilang paaralan at CHED. Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Tatlong batang inaabuso umano ng sarili nilang ina para sa videos ang nasagip ng NBI. Ang mga bata 8 years old, 6 years old at ang pinakabata 1 taong gulang. Ayon sa NBI, may na-monitor silang maselang video ng mga biktima na ibinebenta ng kanilang nanay sa mga dayuhan online. Ilang taon na raw nangyayari ang pang-aabuso. Arestado at kinasuhan na ang nanay na nagsisisi na raw. Nakulong na siya habang nasa pangangalaga ng DSWD ang mga bata. Hindi raw katanggap-tanggap ang pagpalya ng mahigit 30 planta ng kuryente sa Luzon at Visayas grids kahapon ayon kay Senator Wynn Gatchalian. Giit ng Department of Energy, posibleng pagmultahin kung hindi tama ang pagme-maintain ng isang planta. May report si Ivan Mayrina. Sa ganitong init ang panahon, mahirap na walang kuryente. Mainit talaga sobra. Hindi pwedeng walang bentilador. Kaya hindi raw katanggap-tanggap at nakaalarma ang red at yellow alert status ng NGCP kahapon. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, ilang beses raw nilang sinabihan ng DOE na magpatupad ng contingency plan para maitawid ang pangangailangan sa kuryente sakaling may pumalyang power plant. Wala pang reaksyon dito ang NGCP. Tingin nila sa mga susunod na araw. Baka safe naman tayo over the weekend. Baka hanggang yellow, para na lang kung may bumagsak na bagong power plant. Pero ngayong gabi, itinaas red alert ang Visayas grid. Nasa yellow alert naman ang Luzon grid. Dalawang power plant kasi ang nag-trip, kaya nabawasan ang supply ng kuryente. Noong bago magtag-init, tiniyak ng DOE na sasapat ang supply ng kuryente. Pero nang pumalya ang Pagbilao Power Station kahapon, nawala ang higit 750 megawatts na sinusupply nito. Dumagdag ito sa 18 planta sa Luzon grid na dati na naka-force outage kaya nagka-rotational brownout sa ilang bahagi ng bansa kahapon. Ang iniiwasan natin ay yung malawakang outage, yung tinatawag nating blackout. Ayon sa DOE, may penalty kapag hindi nakapag-maintain ng tama ang isang power plant. Habang manipis ang supply ng kuryente, asahan na ang mga rotational brownout. Dahil sa force outage sa mga planta, sa spot market bibili ng kuryente Meralco. Pero hindi pa nila masabi kung may epekto ito sa electric bill. Ang aming sourcing principle is to secure supply from the market at the lowest price and to refrain from buying pag mataas ang presyo. Naisip Pangulong Marcos na manguna ang mga ahensya ng gobyerno sa pagtitipid sa kuryente. Ivan Mayrina, nagbabalita para sa GMA Integrated News. posibleng umabot sa 52 degrees Celsius pataas ang heat index o damang init sa ilang lugar sa bansa sa susunod na buwan ayon sa pag-asa. Nasa extreme danger level na yan. Sa ganyang init, mataas ang tsansang ma-heat stroke, lalo na ang mga senior citizen na may comorbidity. Ngayong araw, 17 lugar sa bansa ang nasa danger level o 42 degrees Celsius pataas ang heat index. Dagdagang pag-asa, maaari ring bumaba sa 180 meters ang level ng tubig sa Angat Dam sa kalagitnaan ng Mayo. Kanina, nasa 193.29 meters ang water level sa Angat, mas mababa sa normal high water level. Kapag nagtuloy-tuloy ang pagbaba, posibleng mawala ng alokasyon ng tubig para sa irigasyon. Kung hindi pa makapag-beach dito sa Metro Manila, may ilang green spaces o mapupunong lugar na pwedeng papasyalan para maibsan ng nadaramang init. G tayo dyan sa report ni Vonne Aquino. Kung hindi makawala sa init ng concrete jungle ng Kamaynilaan. The more concrete we have, the more heat it absorbs. You know? So with that, the heat radiates out to the surroundings. That's why it's a lot. That's why it's hotter right now, especially in areas with a lot of concrete. Huwag mag-alala dahil meron pa rin naman daw preskong lugar na maaaring puntahan. Isa sa mga green spaces sa Metro Manila ang Aroceros Forest Park. Pwede tayong makalanghap ng sariwang hangin dito, no? Kasi nasa gitna siya ng Maynila. May lugar para sa gustong mag-meditate. Meron ding fountain at esplanade sa tabi ng Ilog Pasig, kung saan tanaw ang Manuel L. Quezon Memorial Bridge at Ayala Bridge. Maganda po dito sa park kasi malamig, mapuno po, so di po gaano maaraw. Stress po sa school, so kapag gusto po namin mag-unwind, dito po kami pumupunta. Ang Aroceros Forest Park ay tinaguri ang last lang ng lungsod ng Maynila. Bukod sa pwede kang mag-relax at mag-meditate dito, pwede ka pang matuto. May exhibit tungkol sa mga puno at may nakapaskil ding QR code para malaman ang iba pang impormasyon tungkol sa mga ito. Libre ang entrance dito na bukas araw-araw mula 8 AM hanggang 5 PM. Sa Maynila pa rin, marerelax ka rin sa lilim ng mga puno sa ASEAN Garden sa Intramuros. Dito rin makikita ang bust ng ASEAN leaders at flags. Mapapahinga ka naman sa init ng araw sa ilalim ng naglalakihang puno sa UP Academic Oval. Pwede rin maglaro at mag-jogging. What we can do more is to help put more greenery on our streets. Yes, may concrete pa rin siya, pero at least mas may shade naman that can block out the heat. Vonne Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News. May babala ang Sparkle GMA Artist Center tungkol sa ilang individual na nagpapanggap na tauhan nila para makapanloko. May mga nagpapakilala raw na Sparkle executives na nagsasagawa ng hindi otorisadong pagre-recruit sa iba't ibang messaging apps. Pagdiin ng Sparkle, walang sino mang empleyado ng GMA o Sparkle, in-person man o online, ang hihiling sa mga nag-o-audition na maghubad. Hindi rin daw sila kailanman manghihingi ng masiselang litrato sa mga nag-o-audition. Abiso nila huwag makipag-ugnayan sa mga nagpapanggap at agad i-report sa official social media accounts ng Sparkle. Ang nakikita nyo sa inyong screen ang natatanging official accounts ng Sparkle para sa auditions and recruitments. Katumbas daw ng pang-isang buong taon ang bumuhos na ulan sa United Arab Emirates kung saan isa na ang napaulat na nasawi. Kabilang daw sa dahilan ng matinding pagulan ng pagka-cloud seeding doon. May report si Joseph Moro. Pahirapan ang pag-takeoff ng mga eroplano sa Dubai International Airport. Binaha kasi ang tarmac ng isa sa pinakaabalang paliparan sa buong mundo. Ang ilang pasahero, there are hundreds and thousands of other passengers just like me in this airport who have been waiting for 10 hours, 16 hours, some even for 24 to 30 hours. Maraming flights ang kanselado, delayed o diverted kasama ang ilang biyahe mula Pilipinas. Sa labas ng paliparan, halos wala nang makitang kalsada. Maraming sasakyan din ang nalubog, hindi rin nakaligtas ang ilang ambulansya. Kinailangan naman ng iba na gumamit ng rubber boat. Sa datos ng National Meteorology Center ng Dubai, record-breaking ang pag-ulan sa Dubai na pinakamataas mula pa noong 1949. Katumbas ng pang-isang buong taon ang binuhos na ulan sa ilang lugar sa UAE sa loob ng 24 oras. Ilan sa sinasabing dahilan ng pambihirang pag-ulan ang climate change at cloud seeding na ginawa sa ilang lugar sa UAE. Wala namang Pilipinong nasawi o nasugatan dahil sa pagbaha ayon sa ating labor attaché. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News. May mga pagkakaibigang hindi kailangan ng matagal na pagsasama para mabuo. Tulad ng nangyari sa dalawang bata sa Boracay, mahigit isang dekada na ang lumipas. Pusuan na yan sa report ni Ian Cruz. Sa loob lang ng isang araw noong 2010, may pagkakaibigang nabuo. Sakay ng kayak, batid ang saya ng dalawang bata sa larawan. Hindi raw makakalimutan ni Kyle na tinuruan siyang lumangoy, at nilibre pa sa kayak boat ride ni Marvin, ang batang nakabanding niya. Natutuwa po ako dahil nung bata ako, naranasan ko yung pagkakayak dito sa isla ng Boracay. Natutuwa ako dahil may ganun palang bata talaga. Wala pa akong alam eh. Siya yung nag-ano sa akin. Kumbaga sa kanya po ako natuto. Kaya sa pagbalik sa Boracay ni Kyle, nagpatulong siya sa netizen na mahanap si Marvin. Ang pagmamagandang loob daw kasi ni Marvin, nais niyang suklian. At makalipas nga ang 14 na taon, nagtagpo ulit ang kanilang landas. Nag-usap po kami, nagkamustahan. Tinanong ko kung naalala niya pa. Thank you ako dahil sa ganung naalala ko ako yung ginawa niya sa akin. Dati naalala mo, maliit pa, di ba? Si Kyle, isa ng business owner sa Maynila, habang si Marvin sumasideline sa pagkakayak sa Boracay at may pamilya na. Ang minsang naudlot na pagkakaibigan, maaari ng dugtungan. Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News. Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araulio para sa mas malaking misyon. Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.